Alright, this is Paningkamot. Sa mga gustong mag-live sa YouTube, tuturuan ko kayo paano mag-live gamit ang Streamyard. Search natin sa Google. Streamyard. Streamyard. Ayan, ganun lang. Pag nakita natin yung Streamyard, click natin Streamyard. Then, pwede tayong get started. Lagyan natin yung ating email. Kung anong email mo sa YouTube, yun din yung email na gagamitin mo sa Streamyard. Ayan, tingnan natin. Get started, ganun. Streamyard. Lagay mo yung email mo. Kung hindi ka pa naka-registered, ayan. Doon sa email mo, magsisend si Streamyard ng 6-digit code. Kaya puntahan muna natin yung ating email. Ayan na. 779672. 779-672, ganyan lang. Tapos login na tayo. Okay. Welcome to Streamyard. Our mission is to make it super easy for you to create professional live stream. Okay, click onward. So, pindutin natin yung YouTube channel. Gamitin natin yung aking channel. Allow. Ayan. So, gagawin natin, mag-create tayo ng new, create broadcast. Ganyan. Create tayo. Or, mag-add ka ng, ibang YouTube mo or akin na lang. Ayan. So, Paningkamot. So, maglagay tayo ng title LS sample. Tapos lagyan natin description. Ito by public, unlisted, o private. Ayan. Public naman lagi, di ba? Gawin natin muna private lang para hindi lalabas ng live. Pero dapat public yan. Or gusto mo mag-set ng premiere, schedule. I-click mo lang yan, schedule. I-schedule mo siya ng after 1 hour, mag-live ka na. So, maglagay ka ng thumbnail mo sa yung LS. December, LS. Kunwari, ito. Ayan, apply. Tapos, today, lagay mo ng date or tomorrow. December 11. Or maghanap pa ng date dyan na gusto mo. Tomorrow, 11 AM or PM. Then, gawin na lang kaya natin today. Tapos, time is 2:04 dito, 2:04. Sige, gawin natin 2:10. Or, 2:10 AM. Create broadcast. Ayan. Ayan na, lalabas. LS. Yun na yung create a broadcast. Tapos, papasok na tayo sa ating sa ating Streamyard para doon na tayo lalabas sa screen. Click lang natin itong Enter Broadcast Studio. Ayan na. Hi. So, ito, sulat natin Paningkamot. Paningkamot. Alright, yan yung display name. Ito na yung stop cam or mute cam. Pero bago yan, i-click natin yung ating, maghanap tayo ng audio, anong gamit yung audio dyan. Mic in. Yan, tapos click yung stereo kung naka-laptop kayo.
echo cancellation, i-check nyo rin yan. Ayan, dito yun sa ano ha, sa mic settings. So enter na tayo sa ating broadcast. So ito na yung tinatawag nilang backstage. Ayan, pag gusto mong iakyat yung iyong ano, para lalabas ka na sa screen, i-click mo lang siya. Add screen. Oh, andyan na. Yan na yung lalabas sa YouTube. Oh, tapos ito yung mga settings. Kung gusto mo mag-share screen, meron kang i-flex. Oh, share screen. Oh, hanap pa lang your entire screen or application window or Chrome tab. Ayan. Kunyari magkakaraoke ka, i-click mo lang yung YouTube. Tapos share audio. Ayan, share audio para yung lalabas sa YouTube na i-flex mo, may audio siya. Share, ganun ang mangyayari. Tapos balik dito tayo sa Streamyard. So ito na ang mangyayari. So ito yung mga selection. Oo, may gusto mong solo or dalawa kayo. Ito kasi yung flexing. Itong screen na to, ito yung i-flex. Lalabas yung flex sa gilid. Either gusto mo na malaki, ganyan. O, tapos dito yung mga ibang kasamahan mo. Or solo. Or ito ang isolo mo. Solo. Or ito isolo mo. O, ganun lang. Pero meron tayong mga bisita. So, ganito. Ayun, ito na yung mag-invite ka ng ano. Invite, copy the link. Tapos i-paste mo dyan. Kasi yan yung ano mo. Diyan ka na magti-text, magre-reply sa mga text sa chat box. Oh, yan. Sa mga gustong umakyat, ito na po ang hagdan. Oh, pero hindi pwede diyan. Hindi pwede mag-post ng hagdan. Thus, support, comment on private videos. Basta ito yung hagdan. Copy mo lang tapos i-send mo dyan. Hindi pa ito yata naka-live. O kasi naka-schedule tayo. Pag ready ka na, pinutin mo lang yung live. Gawa ka ng brand para countdown muna. Nandito yung countdown. Yan. Pero saka na lang muna yan. Pag nag-0 kasi naka-schedule, ginawa natin ng schedule ang ating LS. O, click na natin to. Countdown tayo. It's showtime. And click live. Go live. Ayan. Hello, what's up? Welcome to my channel. Ayan. Sana'y nagustuhan nyo ang aking pag-share paano gumamit ng Streamyard. Ganun lang. Ayan, dito natin makikita ating mga views. Tapos may mga ito yung mga comment box, banner. Gusto mo maglagay ng banner na slide dyan sa click. O gusto mo yung lang, simple lang, pwede ka mag-customize dyan. So brand, ayan, hindi pwede tanggalin itong logo na yan. Kailangan mo munang mag-upgrade ng premium account. Ayan, mahal yung premium account na $25 monthly. Ayan, dito ka mag-private chat sa iyong mga kasama dito sa backstage. Nandito sila dito yung nakapila yung mga binigyan mo ng hagdan. Backstage ang tawag. So, pwede ka mag-private. Oy, may gustong pumasok. Ayan, paalam mo na sa host natin. So, pagkatapos na nating mag-LS, thank you so much. Bye-bye! Click na natin agad yung end broadcast. Ayan. Ayan, end broadcast. Click natin yan. Ganun lang kasimple. Thank you so much. Bye.
Comment ka lang na ano. Good? Okay. Good. Close. Ganun lang. Exit na agad tayo sa ating studio. Leave studio. Tcharan! Okay, tapos na. So, ganun lang guys. Thank you so much for watching. And please subscribe paningkamot. Or you can click join button. Gusto mo magpa-member. At saka meron ka gustong itanong, i-PM. Pwede mo akong i-message. Ayan. So, that's all. Bye.